Picture pa mo. Diyan doon sa picturean kita. Doon. Ah, si Mia. Uy. Anong hawa? Butotoy. Buti pa yung parang nanonood ka lang ng palabas dyan. Puro mga green. Welcome to the night market. Smile. Smile mo. Me. Mia. Miaw. Diyan ka, picturean kita. Diyan. Diyan oh. Ano man? Picturean kita dyan oh, diyan, diyan. Grabe man na si mama. Alisin mo yung mask mo. Wala mo punta man sa night market. Alisin mo yung mask mo. Huy. Alisin mo yung sombrero. Idea, Sombrero ba? Okay. Hala, umuulan. Ay, video man dahil ito, tapos nagpa-picture. Picture man to. Pwede man ko mag-video na while nag-picture. Pwede ba yun? Pwede. Paano? Dito oh. Oh. Briefs, ka-boxer ba? Ay, yung panty ko. Ang dali. Magkano to? 100. Ang isang? Yes, ma'am. Ito mga 50 pesos. May boxes sila. Ito? 50 yan. Ah, maganda to. Ito na lang yung kulay. Yes, ma'am. Ito. Boxes. Gusto mo? Magkano to? Magano po ano sa sa Shopee? Pwede 50? Ay, 50. Maganda siya. Ma, ano ito ay? Si Binto. Ini pink oh. Pink? Kung may butterfly di oy. Ano may? May butterfly. Parehas manggod sila may butterfly. Wala may butterfly. Mas nice mo ni color. Ay, wala na ibang color. Ma, tingnan mo na siya ma. Mag-ilak na siya. 100 ka saan? Ay, di pa rin ko. Bait na to. Ready, walk. Hoy. Madali na ba? Hoy. Ah, wala pa. Hintay niyo. Oh, jacket. Pero jacket. Jacket. Like jacket. Jacket? No, thanks. Uy! Sige lang. Sige, magpili-pili mo na kayo dyan. Magpili-pili kayo. Basta, nandito lang kami sa likod nyo. Kasi matagal nga na nagamit. Parang upan nga yun. Naging Kambangkan. Diretso, kaliwa. ano nga maisuot di sa kana. Damay-damay na to. Amoy. Ayan na. Saan tayo? Doon tayo paikot. Paikot na tayo. Kama, paabot na dito sa pinakataanin. Mamasyal kayo. Ano ba pa masyal sa inyo? Paikot? Dapat
30 minutes lang yan. Oh, yes, got it. Yan mo, video mo lahat. Pa, ito. Mas, i-share, mas kada mo palit sa loka. Hindi niya ba nakita? Sa diri. Sana? Uy, mga tsinelas, oh. Mapalit ko. Ano yung tsinelas? Oh, si Silver, sabi mo, bili ka tsinelas. Ano? Oh. Hindi niya type. Tsinelas ka, tungkroks. Tungkroks nga, pag-suot na. Ayun na chinelas oh. Picture ko. Picture ko. Welcome to night market. Let's go. Ang ibibi mo. Uy, bakalit na ako kanina. Naputol, naputol. Naputol. Dreamcatcher. Nari dia. May you should buy Dreamcatcher. 15 pesos. Oh, mapag-buy ako. Dreamcatcher. Dreamcatcher. Yan na, Dreamcatcher. Naghahabol ng dream. Wala yan, pang... Dreamcatcher. Wala diya. Sige. Ano kayo? Magpili kayo. Jacket mo. Dapat kadagan ni mag-jacket na. Mawala ko jacket. Di pang supot naman ang gani ang mga jacket. Jacket mo, bong. Sige na, sige na, Mayo na ilaw-ilaw. Ito na ilaw-ilaw sa dapat. Palitan ka nimo. May napili na kayo? Ang dami mo ng patinda. Ano nga? Diyan, Mi. Ay, maganda to. Ano to? Pero basta ignore siya tagiya sa iyong Hindi nga. Tingin pa nga lang. Bili lang po. 80 po po. Isang side naman dito ko sa dalaw. Na? Oops, my baby. You wake up in... Uy, magpili magkakag ano. Pang office. Ang cute oh. Ang cute. Palitan ko ni Manny. Sama na yung sanina, mas iro. Grabe, kaghatag pa na rin sa kota. Ay, Kana. Kaya mami? Sandaan daw mi. Uy, excuse me. So the polo. Sige, pili. Pili lang. Pang office, pang office.
Ay, hindi maklaro. May ibalik sa nimi. Anong manong sali ang buhok? Nabasa kayo sa ulan. Yan o, ano yun? Yan o, mga formal dress. Nice, ma. Kanino yan? Polo. Ano yung Ayaw ng pula, di siya ganaan ng pula. Kano, top? ako ah? Bakuna. Uy, Ay, di ko ganahan mo yan. So. Basta yung putos doy. Kuya, this kasya din sa iyo. Oo, iniwa kaya siya. Ano di ay? Wala, grabe nga pulo puti. Siya ba nag-ingana ang psyche? Hoy. Nice. Nice. Pretty. Ganon siya na. Parang pang nanay na na. Ay! Anak. Grabe, kikas po nun. Kato, siksik kay glikod. Lagi siya ganana ng mga sexy. Smile siya. Apoy nabi ako ha. Ayun. Uy, sana binsan nila oh. T-shirt. Ano mo? Nice kaya yan, tingnan mo. Ay, hindi. Parang tops. Yan oh, maganda yan. Ano to? Pang formal to. Lain, dili lagi siya ganana ng pagkuan. Kanang murag jacket.